Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Ako po ito ulit, si Misyonaryong Yusdado Siega Doheling Jr. sa SMBU, School of Miriam and Miriam University. Isang paaralan ng aking Diyos, the Santissima Trinidad, the Master of the Universe, God of all Gods, King of all Kings, Master of all Masters, Divine Master of Indiraculo Jr., Master King of all Kings, Master of Indiraculo Jr., at Divine Mas Divine Grand Master Robin Madron clearly I. It 24 po ngayon buwan ng Pebrero 2022. Ito po ang pinakaunang post ko sa taong ito mga kapatid sa 2022. Ngayon mga kapatid, sasabihin ko sa inyo na bilyon-bilyon po talaga ka mga tao sa buong mundo ang nangangarap ng kaligtasan. Isang tunay na kaligtasan ng katawan at kaluluwa ng tao. Ngunit, maliit o kukunti lamang po talaga ang makakaangkin ng kaligtasan ito. Dahil ang kaligtasan po talaga ay napakahirap po talaga aangkinin. Napakahirap po ang kinin. Ang tunay at totoong kaligtasan. Dahil ang kaligtasan po talaga, mga kapatid, eh hindi, hindi po natin ito makukuha sa pamagitan lamang ng pagsali o pagsasamba sa mga simbahan o mga relihiyon. Hindi po natin ito makukuha sa pamagitan lamang ng pagsali nyo ng isang grupo o isang asosasyon. Hindi po makukuha ang kaligtasan mga kapatid sa pamagitan lamang ng pagpapakabait ng isang tao. Hindi po talaga makukuha mga kapatid. Ang tunay na kaligtasan sa pamagitan lamang ng pakipaglapit mo sa isang makapangyarihang tao. Hindi po talaga. Dahil ang kaligtasan po mga kapatid ay makakamit po ng isang tao sa pamagitan ng tunay na kapangyarihan. Kapangyarihan po talaga mga kapatid. Kapag mayroon kang kapangyarihan, power ay magkakaroon ka ng kaligtasan. Magkakaroon ka ng daan patungo sa tunay na kaligtasan kapag mayroon kang kapangyarihan. At ang kapangyarihan pong iyon mga kapatid ay makukuha mo kapag mayroon kang book o mayroon kang libro, mayroon kang kaalaman, mayroon kang knowledge. Because power is knowledge and knowledge is power. Without power, you have also no knowledge. Without knowledge, you have also no power. So magsama talaga yan. Power at knowledge yung power, kapangyarihan dahil mayroon kang natutunan, mayroon kang nalalaman, mayroon kang nai book mayroon kang nailibro sa iyong memory, sa iyong utak. Mayroon kang naipasok, nailaman sa iyong utak, nai book nga nakaalaman. Kaya power, kapangyarihan dahil mayroon kang natutunan. At dahil mayroon kang natutunan, dahil mayroong nagtuturo sa iyo. Mayroon kang teacher or mayroon kang master na nagtuturo sa iyo o mayroon kang instructor o mayroon kang lecturer na nagtuturo sa iyo kung paano mo makamtan ang kapangyarihang iyan, kapangyarihan iyan at paano mo matutunan ang kapangyarihang iyan at paano mo maibok maipasok sa utak mo ang kaalamang iyan mayroong master na nagtuturo o lecturer o instructor o professor na nagtuturo sa iyo para matutunan mo ang hinahanap mong kapangyarihan, ang hinahanap mong kaligtasan, matutunan mo yan kapag mayroon ka At kailangan alam mo ang sasakyan. Dahil ang pagpasok sa karihan ng Diyos mga kapatid, ay hindi po iyan Diyos ang magpupulot sa iyo, ilagay ka doon sa Uh, kaharian niya, hindi po ganyan mga kapatid hindi po gaya ng inaasahasahan ng mga bilyon-bilyong katao sa buong mundo na buong akala nila ang tao ay ililigtas ng Diyos pupulotin lang, pupulotin ilagay doon sa kanyang kaharian hindi po, kailangan alam mo kung ano ang yung sasakyan papunta doon sa kaharian ng Diyos dahil pag alam mo ang sasakyan mo papunta doon sa kaharian ng Diyos, of course, makakarating ka doon sa kaharian ng Diyos. Gaya ba nang pupunta ka ng Amerika, pupunta ka ng Maynila, alam mo kung saan ka pupunta. Alam mo kung anong sasakyan ang sasakyan mo papunta doon sa Maynila. Ganon din ang pagpunta doon sa kaharian ng Diyos, mga kapatid. Kailangang alam mo kung ano ang sasakyan mo papunta doon sa karian ng Diyos. Kaya nga, bok eh, na mo sa utak mo kung ano yung mga sasakyan na yun na sasakyan mo papunta doon sa karian ng Diyos. Yan po ang kaligtasan mga kapatid. Yan po ang tunay na kaligtasan. Hindi po yung sumisam, sumasamba ka lang doon sa sambahan, nagdadasal ka lang sa Sembahan, nagdadasal ka lang sa bahay o sa, kahit saan-saan na pagdadasal na ginagawa mo, hindi po sa ganyang bagay maliligtas ka na. Kahit pa anong bait ng isang tao, hindi po siya maliligtas. Kapag wala siyang power, wala siyang naibok o na-memorize sa utak niya, at wala siyang nagtuturo sa kanya, walang uh, guru, walang instructor, walang master o lecturer na nagtuturo sa kanya at wala siyang alam ng sasakyan papunta doon sa tari ng Diyos kahit pa araw-araw kang lumuluhod sa simbahan walang kwintang lahat na yan mga kapatid ko at doon naman sa mga gawa-gawa ng mga scientifico, mga doktors wala po akong pakialam dyan kung ano man ang mga ginagawa ninyong vaccination o ginagawa ninyong mga gamot gamot o ano pa man na para iturok sa tao para ang tao ay maliligtas ang katawa ng tao trabaho nyo po yan ginagampanan nyo lang ang trabaho ninyo na gawin nyo ang mga bagay na yan para sa mga tao dito sa buong mundo so trabaho nyo yan gawin nyo gawin nyo ang pagturok pagbaksin sa mga tao dito sa buong mundo wala po akong pakialam dyan ituloy nyo ituloy, ituloy nyo yan. Dahil trabaho nyo yan, sinasahuran kayo para sa trabaho na yan, para gawin ang trabaho na yan. Sinusuhulan kayo, binabayaran kayo paggawa ng mga medisina para sa tao, para iturok nyo sa tao, para ibaksin nyo sa tao. Trabaho nyo yan. Ginagampanan nyo lang ang trabaho nyo para lutasin ang pandimyang ito. Lutasin ang COVID o coronavirus na ito. So, binabayaran kayo. Sinusuhulan kayo para gawin nyo ang mga bagay na iyan, mga kapatid. Kayong mga doktors, mga scientists, mga nurses, dito, sa buong mundo, sa World Health Organization, ginawa nyo lang ang trabaho nyo para sa mga tao sa buong mundo. Kaya ituloy nyo ang trabaho nyo. Dahil, binabayaran kayo ng tao para gawin iyan. At wala kayong kasalanan dahil nagpirma ang tao bago siya binabakunahan. Hmm, napakatalino rin, nyo rin talaga dahil pinapirman nyo ang tao bago siya bakunahan. Kaya wala kayong pananagutan hmm, dahil maotak kayo. So ang otak nyo, ginagamit nyo para dyan at guided kayo sa Diyos para gawin nyo ang mga bagay na yan. At kung guided kayo sa Diyos para gawin nyo ang mga bagay na yan, ako din ay guided rin ng Diyos para gawin ang mga bagay na gusto kong gawin. Para din lutasin kung ano ang magiging resulta ng inyong mga vaccination. Kung ano ang resulta ng mga bakunang ginagawa ninyo, tinuturok nyo sa mga tao sa buong mundo, ako din ay nakahanda na rin para i-encounter ang side effects ng mga baksinisyon na ginagawa ninyo. Gumagawa din ako ng sarili kong medisina para itulong din sa mga tao na binabakunahan ninyo. Mm -mm. Yun din ang role ko. Kaya lang magkaiba tayo. Dahil kayo sa World Health Organization, ang mga doktors, mga nars, mga midwife, o lahat ng mga uh, politicians dito sa buong mundo, ang trabaho niyo, sinasahuran kayo, binabayaran kayo ng mga tao. Ang sa akin lang, ang medisina na ginagawa ko, ang trabaho ginagawa ko, ay sariling galaw ko. Walang taong nagbabayad sa akin. Walang taong nagsusuhol sa akin. Walang monthly salary na tinatanggap ko para gawin ang medisina para igamot sa mga nabakunahan ninyo. Yun din ang role ko. Gamutin ang mga binabakunahan ninyo. At kung sino man sa inyo ang mga nabakunahan na mayroong dinaramdam ng mga side effects, huwag kayong mahiyang tumawag sa akin. Huwag kayong mahiyang mag-chat o lumapit sa akin. Dahil, nakahanda na po ako para gamutin kayo, para tulungan kayo, para tulungan yung resulta ng mga vaccination na ginawa ng mga doktors dito sa buong mundo. Yan din ang role ko. Nakahanda na po ang mga gamot na yan, mga kapatid. Mm, pakita ko sa inyo ang mga nahanda ko para sa mga bagay niya. Ito nga, isa ito sa mga nahanda kong gamot. Mm. Isa ito sa nahanda kong gamot para dyan sa vaccination na yan. Hmm. Para tulungan din ang mga doktors sa World Health Organization para magamot kung ano man ang resulta ng inyong mga ginagawa. Dahil alam ko magkakahirap kayo sa paglutas ng mga side effects ng mga nagawa niyong vaccination. Kaya ako, tutulong ako sa inyo para gamutin ang mga side effects ng mga vaccination ninyo. Kaya gumawa ako ng sarili kong gamot. Herbal medicine, mga kapatid. Walang ka-side effects, side effects po talaga. Dahil herbal po ang ginawa ko. Hmm. Herbal po. Ito may langis na ito. May laman na itong langis. Ito wala pa. Hmm. At hindi lang po ito nag-iisa. Marami po ito handa po ito para sa lahat ng tao sa buong mundo na magkakaside effects sa vaccination na yan. Nakahanda na po ako bilang tauhan ng Diyos. Ibang klase rin ang paghanda na ginagawa sa inyo. Ibang klase rin ang paghanda na ginagawa ninyo mga doktors, mga nurse o sa World Health Organization. Dahil chemically, chemicals ang mga ginawa ninyo para lunasin ang problemang ito. Sa akin, hindi. Dahil herbal medicine ang ginawa ko para lunasin ang problemang ito. Lunasin ang side effects ng mga vaccination ninyo. At ito rin ay powderize powderize na herbal. Mano-mano po talaga itong ginagawa, mga kapatid. Wala pong fabrication sa paggawa nito. Handmade po talaga ang paggawa. Sarili mano-mano. Kaya mahirap at matagal din matapos ang isang ganito. Dahil mano-mano ang pagkagagawa. Ito po ay gamot sa lahat ng mga side effects ng vaccination ninyo. Ito po ay gamot sa lahat ng mga coronavirus, variant virus, o ano pa man na mga virus na darating dito sa mundo. Omicron virus, ito, gamot na po ito mga kapatid para dyan sa mga viruses o kahit pa sa side effects ng mga baksinisyon na ginagawa ng mga doctors o sa World Health Organization pinapa-implementar ng mga politiko sa ating bansa o sa buong bansa sa buong mundo ito po ang gamot na nalutas ilulutas sa mga side effects o resulta ng vaccination ninyo nakahanda na po ako mga kapatid ready na po kaya lang nasa inyo na ang paniniwala. Kung hanap niyo talaga ay kaligtasan, kung hanap niyo ay ang buhay niyo na tatagal pa sa mundong ito. Gawin niyo ang nararapat. Kung nabakunahan kayo, may side effects na ramdaman niyo, alam niyo na kung saan kayo tutungo dahil hindi na nagkulang ang Diyos. Balanse po ang Diyos mga kapatid. Kung may dark side, mayroon namang white side. Mm. Kung may dark side, mayroon namang light side. Kung sino man ang nasa dark side, kung sino man ang, kung sino man ang nasa light side, kayo na ang maghusga. Kayo na ang nakakaalam dyan. Dahil, by feelings po yan, mararamdaman nyo po yan kung alin ang tama at alin ang hindi tama. Kaya mga kapatid, inihanda ko na po ito. Ang lahat ng mga bagay sa mundo mga kapatid. Kung ano mga mga problema sa buong mundo may solusyon po yan lahat. Hindi lang natin idadaan sa matinding galit. Idadaan lang natin sa mahinahon na mga pakikisama para ang tao maunawaan nila kung ano ang tama at ano rin ang mali. At sana naintindihan nyo ang munting papaliwanag kong ito. Sana naintindihan nyo ang munting explanation, ang munting pagpakapakilala ko sa inyo, pag-introduce ko inyo, ko sa inyo sa gamot na tunay na herbal na walang side effects sa katawan ng tao para tatagal pa ang buhay at katawan ng tao at mayroon pang kaligtasan na matatamo dito sa buong mundo. Hanggang dito na lamang, maraming salamat po sa inyo. Nagpasalamat ako sa aking Diyos, Divine Master Ben Master King of all Kings, Master Ben Breku, Divine Grandmaster Robin Madron Universe, sa lahat ng mga makita at hindi makita, maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga ulit sa inyo, mga kaibigan ko sa buong mundo. Good morning.